gagawin natin, di ba? Opo. Ayos, ayos. Sa natin yung training ngayon. May antayin lang natin yung iba. Tapos, start na tayo mag-training. Coaching muna tayo, coaching. Kailangan natin ng whole court kasi running yung tatakpan natin eh. Madilas yung sapatos ko pag ganyan yung basa. Dito, pag ganito. Out! Ba't ka nagputi? Wala mo ng bola. Wala mo na bola dito man. Labas mo na lahat ng bola. Labas mo na bola lahat. Pinatong ito kay Kusan. Natin. Tingnan mo na dyan. Ano? Bigyan sa smallest. Stamina ba or endurance? Ayos. Endurance. Bigyan sa smallest. Yan, line up, line Balang sa up. endurance. Line up. Walang laro, walang laro. O yan, pantay na. Maganda ka pa sa likod. Okay na kayo, okay na kayo. Goods na yan. Anong pangalan mo? Kiel po. Ilan taong ka na? 10 po. Pangalan, edad. Jerwin, 14 years old. Pangalan, edad. Rafael, Ha? 13 years old. Rafael. Rafael, Raf, okay. Josh pa. Josh pa. 12? Aba. Oo. Transfer, 13. Zurich, 13. Zorik? Iba yung pangalan mo, Zorik. Nice one, ha? DJ, 13. TJ 13. Christian, 14. Christian 14. Kian, 14. Kian 14. Sige, Tingnan ka doon! practice muna tayo. Baka hindi ka tumagal sa maraming laro, di ba? Sayang naman kung ano. Lika, pila. Yan, yan, yan. Pila kayo, mula maliit pa palaki ha. Tulad kanina. Start ng training, no? Start pa lang tayo ha. Ngayon gagawin natin, magsasampung ikot ng court. 10 ikot ha, 10 ikot. Walang aalis sa linya ha. 10 ikot. Game, 1, 2, 3, go. Takbo. Jog lang, 10 ikot. Oo, Dulo. Sino gusto mo mauna magsalita? Ako pa. Oo, yan. Mahirap. Mahirap. Yun lang masasabi mo. Puno ko eh. Next. Sinong sasalta? Suicidal. Suicidal. Next. Nag-improve yung skill tapos medyo lumakas yung stamina yun lang. Okay, next. Nakakamatay. Nakakamatay, next. Maganda na mahirap. Maganda mahirap, next. Oh, nakakapagod. Nakapagod, next. Maganda yung tinuro. Maganda tinuro, next. Mahirap pero nakaka-improve. Okay, next. Masaya. Masaya. Oh, shit. Good. Pops, dito lang. Dito lang. Tapos na lahat? Tapos na. Kamusta mo sa mga bata natin? Ito. Ah, Mahirap no? mahirap. Masakit sa paa. No. Hindi ka na Mahirap kumain. huminga no? Mamatay ka. Walang upo. Lahat ng pinagdaanan nyo na yan, mas maganda yan. Para mas mag-improve kayo, mas gagaling kayo. Huwag nyo isipin yung sakit. Ang isipin nyo kung paano kayo mag-i-improve, ganun yun. Yan yung isipin nyo, nag-i-improve kayo eh. Di ba? Kaya Buti may kasama akong varsity pa rin hanggang ngayon. Ito yung sarili nyo Sa mga susunod na buwan siguro ma-upload ko na to. Bali ang sasabihin ko lang sa inyo, no pain, no gain, no? Common na yun na sinasabi, di ba? Pero, one is better than to none. So, isang practice, mas maganda yun kaysa sa wala. Ang pinractice natin, yung mga hindi nyo ginagawa, non-dominant hand. Pinapractice nyo ba yun? Hindi po. Ayo, sabay. Sa bahay. Pero, passing. 2-3 ball passing. Hindi. Di ba? Madalas pag nakuha mo na, kayang-kaya mo, itatakbo mo na di ba? Di ba? Stamina. Oh, lagi. Communication. Di ba? Lagi. Saka yung di pag-inom ng tubig ng basa-basa, di ba? Oh. Assignment nyo, no? Ay, pero ayaw nga pala. Dapat maka 10 push-up kayo a day. Ibig sabihin ng a day, pwedeng isa sa umaga, isa sa tanghali, hanggang makatapos ng 10. Okay ba yun? Okay ba? Okay. Okay. Hindi necessary na, dire-diretsoy nyo. Kung 10 anong 10 push-up a day. Yes. May iwan ba kayong salita para sa ano natin, sa araw na to? Wait lang. Meron isa dito.
Sasali ka. Halika dito. Sali ka next. Halika dito. Ah, Oh. sali ka next, ha? Merong sasali dito isa. Welcome nyo naman sa team nyo. Grabe naman kayo kung ganyan. Oh. Sa susunod, sama ka, ha? Sama ka na sa susunod. Okay lang kayo, okay lang, okay lang. Let's go, let's go, let's go, let's go. Prayer muna, prayer muna. Nag-usap sila ano daw team name nila. Hindi ko pa nga alam eh. Ang nilagay ko, Solar Boys eh. O, mga Solar Boys din nga kasi tanghaling tapat eh. Dada, Solar Boys. Team Sunog. O, mga Solar Boys din nga. Team Sunog. In 3, Solar Boys. After ng ano. O, Solar Boys in 3. Let's go. Oh. Lapit. Tama ka na. Huwag kang naiya. 1, 2, 3, Solar Boys. In 1, 2, 3. Solar Boys! At Yan ang malaga. Okay, thank you din. Thank you sa pagpunta. Thank you din sa pagpunta. Coach. Thank you sa pagpunta. Thank you sa pagpunta. Let's go, let's go. Pahinga na, pahinga, pahinga.